Mga kasama, mayong adlaw, welcome na usab sa atong one-on-one sa Straight to the Point. Akong gihapon ni Radio Man Michelle Miral Galve. Live ang atong team karon dinhi sa opisina mismo sa National Nutrition Council aron hisgutan ang usa ka importante kaayong topiko o kini may kalabutan sa health no sa atong mga kabataan in celebration with the National Children's Month. And we are grateful gumikan uban nato karon og sa kanunay mga kasama ang Davao Regional Coordinator sa National Nutrition Council. Of course, dinhi sa Davao Region, Dr. Terry Ungson. Doc, maayong adlaw, Doc. Maayong adlaw also no sa lahat ng ating mga viewers ngayon nakikinig sa atin no kay Miss Michelle na program sa RMN. Good day to everybody and naku, oo nga tama ka no, it's Children's Month. And of course, syempre tayo mga Pinoy no, love natin ang mga kabataan no. Yes naman, Doc. Premium to them. And for this year 2023 in commemoration for this month's Children's Month, our theme is healthy, nourished, sheltered, ensuring the right to life for all. Ayan, no? So, if we say Children's Month, Doc, daghan kaayo og aspeto na atong tan-awon. It could be health, it could be education. Doc Terry, dinhi sa Davao Region, kumusta ang health conditions sa atong mga kabataan po? In terms of nutrition, lumalaban naman tayo, no? Hindi naman tayo, may mga bata naman na kailangan pa rin nabantayan ang nutrition. Pero kahit papaano, lumalaban naman tayo. We try our best to keep the situation intact. Kung tumaas man, hindi dapat mataas masyado. So, chine-check pa rin yan at kinokontrol. And of course, na ang mga programa in place, no? Hindi lang health, hindi lang nutrition, pero di ba usually nutrition feeding, pero mga health programs din na para sa mga kabataan. Para total health na yan. Yun ka, Doc, no? Lumalaban naman no, ang Davao Region. Pero sabay, of course, when sa may kabaliktaran sa kanang healthy na mga bata is, of course, malnourished na mga bata, you could say. Still, Doc, ang stunting, tama ba? Oo. Maubag gihapon ni ang naagihapon karon, taas gihapon ang kaso. Yung latest na lumabas, itong taon na Operation Timbang, ako, Miss Michelle, napakainit pa nito, no? Kayo ang first. Ay, talaga po. Mainit naman, exclusive. Yes. So, for stunting, it's 5.2. Okay. That 2022 was 5.8. So, bumababa. Maski na hindi parang, kasi hindi naman drastic din dapat ang pagbaba nito. Kasi ang stunting is long-term malnourished na yung bata. Hindi overnight yan mangyari na maging stunted. Yes. Height ito no? So it will take years in the making. So matagal ng gutom tong mga batang ito. So nire-rehab sila. Hinahanap at nire-rehab para nga maayos pa. And of course, pag stunting ang kaso natin, we are targeting really mga pregnant women. Kasi doon nag-uumpisa, no? Sa pregnancy, kaya mga buntis dyan, na makikinig, importante, no? Malaki ang role ng kababaihan for nation building kasi ang bata galing sa atin, lahat ng citizen, no, na Pilipinas, magaling sa kababaihan lang yan. Tayo lang ang may power mga anak. Pag maganda ang pagbubuntis, magandang pag-aruga sa bata, magiging matangkad ang mga Pilipino. Wala nang mga bansot. Bantayan mo pregnancy, magbisita ka sa doktor. Prenatal. Yes, tapos pati postnatal nga, required yan sa health services, no? Yes. So yung prenatal, importante yun. You give the necessary nutrition also to you and your baby. While you are pregnant, mag-prepare ka na sa breastfeeding. Paano yan, Doc? Oo, di ba? Saan mo na sa Doc? Siyempre, yung iyong malunggay. Yes! Yung jeta mo, yung malunggay, pwedeng ilagay mo lang sa sabaw. And then, parang may tinola ka lang, lagyan mo lang ng malunggay. Or maggawa ka ng egg, na scrambled egg, lagyan mo ng malunggay. And then, of course, enjoying your husband. Kasi pag minsan, pag-stress. Ayun nga, no? Pati yung husband kasi may tendency siguro na syempre, pag may baby na or what, parang yung attention na mother na pupunta sa baby, no?
So, dapat you involve him. Mag-share siya sa mga trabaho. Yes. Sa bahay kasi the mother has to work, breastfeed, ganon. And, pwede siguro paminsan siya magluto o siya mamalengke. Maglaba. Ganon, di ba? Sharing of responsibilities. Yes, and true. Also caring for the baby. Tama po. And kasi habang tumatagal, di ba, mas nai-involve ka, mas maintindihan mo din yung pinagdadaanan ng wife, ng mother. Tama. Pag nai-involve ka na sa, ay, ganito pala yun, no? After breastfeeding, 6 months exclusive, mag-start na si mami magluto ng mga nutritious na complementary foods sa bahay lang. Di man kinahanglan nga mahal, Dok, no? Di nga kailangan bili ka pa ng botelya dyan. You can prepare this at home. The BNSs and the BHWs, they know that may mga materials sa barangay na pwedeng ma-access at maturuan sila. And then, of course, you don't have to spend for infant formula. You don't need to spend for that. Actually, we're not pushing for that. No, we are pushing for breastfeeding. Yes. Give your milk, no, to the baby. So, yun yung isang talaga sa stunting. Yes po. Yung breastfeeding. So, makita na to, Doc, na kung moingon tag-health sa mga bata, magsugod yun sa balay, of course, no? Yes. Kining mga result na lang ng mga stunting. So, dili na to ipasangil sa gobyerno. Gawas anang stunting, Doc, sa Davao Region. So, yung mga common. Kaya murag init-init mo mga kanadiha, Doc. Ato na lang ng kung ano. Stunting, putot, di ba? Yes po. Yung isa, wasting. Yung payatot naman siya, wasting. So, muscle wasting. So, 0.8 na lang. Okay. Dati 1.1. Ngayon, 0.8 na lang. So, hindi naman drastic ang laki, pero meron difference. Actually, yung wasting, yan yung mga batang payat yun. Masyado, no? Payatot tignan. So, ito naman, I would say, no, mas madaling ayusin to kasi pakainin mo lang yan, feeding, supplements, tatambok na yan or lalaki siya. So, mababawi yun. Hanggang 2 years lang ang window of opportunity natin na talagang matulungan natin yung bata na makakuha siya ng maximum growth potential 2 years? niya. 2 years, you mean, Doc, 2 from years birth? old. From birth Yes. to until 2? So mao ni ang mga critical na mga years di ay sa height, stunting, and of course, wasting. Naa din tayong overweight and obese. Pero gamay lang, no? Ang result is 1.4 lang. Okay. Percent. Last year was 1.6. So yung overweight and obese naman na to, mas problema to among adults. Okay. Okay, di ba? Totoo naman. Yes. Kasi fast food, lifestyle. Kasi ito mga bata, especially if you keep them on breast milk, okay ba yan? Kasi yung formulation yan, perfect na for human. So, okay yan dyan. Magbigay mo yung breast milk, pero once you give them cow's milk, iba kasi yung fat content, iba din yung kanyang nutrients, iba-iba yung calibration nun sa human. So, may tendency yung observation nila pag cow's milk talaga medyo naglalaki masyado yung bata. Ganon. So, tapos they find it cute. Pero actually, di ba, we should redefine cute, what is proper, and di ba? Kasi di ba, Doc, sa tinuod lang, pag tambok ang bata, ay, ka-cute ni mo, di ba? Actually, noon ganyan ako, pero nung naging, na tayo, mas naging maliwanag na yung mga scientific studies and everything na, ngayon makakita ko yung sobrang parang cabbage patch na, yes. Meron kasi yan sa mga TikTok, ganyan, sa, hindi na kakyukyutan, parang sabi ko, pag titignan ko, naku, magkakasakit to paglaki. Ganun na yung utak ko kasi a lot of our mga lifestyle diseases, pag minsan yan, habang bata pa, na-form na siya. Tapos tayo yung underweight. So that's 2.8 from previous year is iba si wasting asa kasi underweight. Magkaiba yan. Okay. No? Si underweight, kulang lang siya ng weight, no? Si wasting kasi more on muscle. That the visible na payat na siyang tingnan. Yung pag minsan yung underweight, hindi mukhang underweight .
Okay. Sometimes they look normal pero underweight pala. Okay. Ganon, no? So, 2.8 na siya ngayon. Tapos, 3 yung the previous year. Yun ang natin na lumalaban naman tayo. Hindi malaki yung decrease because we had a lot of challenges din, di ba? We're just recovering from COVID. Tinood. But considering the fact that we're coming from pandemic, Doc, tapos na naman noon siya, nagid siya kanang improvement. Oo. So, it's a, nagid sa to, victory kung matawag na to. So, patuloy pa rin natin yung pag-aruga sa mga kabataan. Siguro yung isang challenge lang din natin is yung teenage pregnancy, no? Okay. Kasi may mataas sa Davao region and in Davao City in particular. So, kasi teenager yan, bata pa rin yung mommy. So, yun yung nagiging nun na the mother is still developing because she's a teenager or very young person pa. And then, eto na siya, may baby sa loob. No? So, syempre, in every case, no, sa DOH, much as possible, save both mother and child. So, we always try our best na parang healthy dapat na teenage pregnancy yan. Healthy pareho siya, pati baby niya. Okay. So, yun yung challenge din. Kaya ginagawa din ng mga teenage centers where they can get also some medical advice. So, thank you, Doc Terry, for giving us the picture kung unsay nahitabo ron sa Davao region. No? And congratulations! Sa atin lahat! And of course, sa inyo po, sa National Nutrition Council, kay naagi siya kausaban. So, it was stunting, wasting, overweight, and obese, and underweight. And mention po ni mo, Doc, no, nga unsa ka importante ang actually, before this interview, I have interviewed me before via Zoom, and you have also emphasized nga pregnancy good, no? Yes. So pregnancy good. What if, Doc, karong mga panahon na 3 years, mga 5, 6, 7 years old na akong anak, unsa pa may akong mahimo, Doc? Train your children early. Okay. May mga bata ayaw ng gulay. O kailangan yung inumin nila may kulay. Ayaw nila ng water. So, train them early. Okay. Pasanayin sila sa tubig. And then, pasanayin din sila sa gulay. You do the groceries, ask them to come with you. Mag-grocery kayo. Okay. Nandun kayo sa wet market. Itong Bagkiruan. isda ito, ganyan. Itong gulay na ito. Teach them early. No? And then, wag sila masyadong ng fast food. They have to learn how to cook. How to prepare food the proper way. Diba? Pati sa vegetables, you do not overcook. So, iti-train mo na yan. Maski na lalaki na anak, i-train ninyo. Okay. May variety of foods, no? Bakit? Bakit pa tayo sa Pilipinas, pag sabihin na natatakot na tayo, sabihin, konti ng bigas. We're very afraid. Right? But if we know how to eat other crops, yes. Diba? Pwede naman magkamote, pwede naman mag-corn, saging. Bakit ka matatakot? We open our eyes and our mind. We teach our children. Teach them to eat different types of food. Yes. Diba? Because they will survive. Survive ang mga tao. Pwede namang ibang pagkain-kainin mo, munggo. Pwede naman yun, di ba? Correct. Lagyan mo pa ng malunggay. Malunggay, yes. You just have to switch. Okay. Mix and match. That is how we have to teach our children with this situation coming on na parang marami ng challenges sa environment, sa government, sa politics, programs. So, why be afraid? Ito yung may impart mo lang na hindi maaagaw at mananakaw sa bata. Diba? Yes, Doc. Utak, knowledge, information that they can keep and they can pass that on sa magiging apo to the next generation, That is the best that you can give them para patuloy ang bloodline. Survive lahat. Wow, nabusog ko, Doc. Busog ko sa information. Salamat kayo, Doc, for giving us the picture of how
important is kanang nutrition, no? Sulod sa panimalay. And salamat pod kaayo sa information na imong gihatag. Init pa kayo na, Doc, 2022 versus 2023. Thank you kaayo. Exclusive, mga kasama. Doc, until next time, Doc. Salamat kaayo. Giselle. Thank you din. Thank you so much. As always, pag one call away lang din kayo ka. Salamat kayo. Mga kasama, ato nakauban Dr. Terry Ungson, ang Davao Regional Coordinator sa National Nutrition Council. Of course, sa atong celebration karong bulana sa National Children's Month. So hinaot, nakahatag kini og mensahe labi na sa mga ginikanan. Hangtod sa sunod, ako gihapon ni alang sa one-on-one sa Straight to the Point. Radyo Man Michelle Miral Galve. Tatak RMN.